Hali hoy po sa inyo mga kaibigan. Yes! Welcome dito sa Gold Banji. At kung bago ka sa channel to, don't forget mga kaibigan, mag-subscribe. Yan mga kaibigan, kamusta na kayo ngayong MECQ? Ano ba yung pinagkakabalaan nyo mga kaibigan? Kumain na ba kayo? Nagugutom na ba kayo? Naku, kung di pa, tara, kumain tayo mga kaibigan. Yan mga kaibigan, don't forget nga pala mga kaibigan, bago tayo kumain, yan, mag-alcohol, mag-sanitize. Yan, ugaliin natin yan mga kaibigan para malinis yung mga kamay natin bago kumain. Lagi tayong, walang dumi. May dumi man, alert natin. Yan mga kaibigan, papasok na tayo. Papasok na tayo sa tinatawag nating buwan ng tagulan ngayong May mga kaibigan. Ilang linggo na lang matatapos na tong April mga kaibigan. Kaya habang mainit pa, habang medyo summer pa yung vibes, kahit nasa bahay ka lang, enjoy mo yan mga kaibigan. So mga kaibigan, ba't ka pa tayo nag-vlog ngayong araw to? Ano ba yung purpose? Ano ba yung dahilan? Kasi, meron tayong susubukan na never ko pa na-imagine na magkakaroon ulit dito sa Pilipinas mga kaibigan. Kasi ito, nagbukas sila ata noong 2007, kaso nagsara din ata sila noong 2007 mga kaibigan. Pero noong 2020, nagbalik sila mga kaibigan at expand pa sila ngayong 2021 mga kaibigan. Pero mo kahit may pandemic, nagawa nilang mag-expand mga kaibigan. Matid nitong restaurant na to mga kaibigan. Yung tukoy ko mga kaibigan ay si Popeyes mga kaibigan. Si Popeyes, kung napapanood nyo siya nung, hindi ko alam kung pinapalabas pa siya sa TV ngayon, pero kung sa YouTube, mapapanood siya ng mga bata ngayon. Kasama niya ni Popeyes si Olive, si Brutus, at meron siya yung kasamang mataba na mahilig sa hamburger. Yan, sila yung cast nung Popeyes mga kaibigan. Ngayong araw to mga kaibigan, magna tayo magpatumpik-tumpik pa. Susubukan natin yan. Dahil salamat nga pala Sir Carl, thank you. Kakaiba. Thank you Sir Carl dahil sa'yo may Popeyes ngayon dito sa food vlogging experience natin mga kaibigan. Tara, tikman natin ito. Pero mga kaibigan, ano nga ba yung ino-offer nila? Ano ba yung ino-offer ng Popeyes mga kaibigan? Yan, kung mahilig kayo sa fried chicken mga kaibigan, yan yung meron sila. At ino-offer nila yan sa mga taong addict sa fried chicken mga kaibigan. Meron silang sariling flavor galing pa sa Louisiana mga kaibigan. May correct nyo lang ako kasi di ba medyo magaling sa English mga kaibigan. Mahilig lang tayo kumain mga kaibigan, doon tayo magaling. Pero mga kaibigan, kakagat na tayo mga kaibigan. Titikman na natin to. Salamat po Sir Carl. Sarap siya mga kaibigan. Ang juicy mga kaibigan. Panalo. Ako tama-tama to sa mga mahilig sa manok mga kaibigan. Mga kaibigan, ang tender, ang flaky, masarap mga kaibigan. Ako, sulit yung pera nyo mga kaibigan. Pero mas sulit syempre pag nilibre kayo mga kaibigan. Kaya call your office mates mga kaibigan. Mga kaibigan, kung ikukumpara mo to sa ibang brand mga kaibigan, makakasabay to mga kaibigan sa lasa ng ibang brand mga kaibigan. Mapa KFC man yan, mapa Chicken Joy yan, or Chicken McDo. Nako, ito, tatangkilikin mo rin to mga kaibigan. Tara, chicken tayo mga kaibigan. Mapapakain ka talaga. Grabe yung flavor niya mga kaibigan. Sarap ng pagkakamarinate mga kaibigan. Kung naman yung sekreto dito, sana malaman natin in the future mga kaibigan. Wow! Mga kaibigan, kahit hindi tayo nakapunta ng USA mga kaibigan, pero dahil dito, feeling natin nakarating tayo dun mga kaibigan. USA, baka naman pag wala ng pandemic, pengen plane ticket papunta dyan.
Kung gusto ko rin mamasyal yan pa may time. Kaya mga kaibigan, nakapunta na ba kayo ng USA mga kaibigan? Anong parte ng USA napuntahan nyo? Naku, i-comment mo nga dyan mga kaibigan, babasahin natin yan. At bukod ba dyan mga kaibigan, meron pa silang isa pang ino-offer. Ito, kung mahilig kayo kay Jolly Spaghetti, meron din silang sariling version na spaghetti nila mga kaibigan sa Popeyes mga kaibigan. Ito naman tikman natin mga kaibigan. Sarap mga kaibigan. Kalasan niya yung kalasan niya yung sikat na brand ng spaghetti sa Pilipinas mga kaibigan. Hindi ko nababanggitin pero order na kayo, tikman niyo rin. Meron sa Grab mga kaibigan. Kung meron kayo app nila, edi order na kayo, tapos ilibre niyo kami. Malibre naman kayo. Pag gumagawa tayo ng ng samahan mga kaibigan, tawag sa atin team palibre. Pwede kaya, no? Bagay na samahan mga kaibigan, samahan ng mga mahilig magpalibre mga kaibigan. Dito sa Pilipinas, 90% ng mga Pilipino mas pipili nila na ilibre sila kaysa at least 10% lang yung Pilipino na yung gagastos talaga mga kaibigan. Sana all! Sulit din ang kanyang meat, ang kanyang hotdog mga kaibigan, yung cheese, yung pinaka-spaghetti. Itong wish ko sana to mga kaibigan, itong pandemic mga kaibigan, sana mawala na to sa ating bansa, sa buong mundo. Magawa na natin yung mga gusto natin gawin. Parang yung mga nangyayari ngayon sa Taiwan, sa Vietnam, sila zero COVID na mga kaibigan. Sana ma-reach din natin, ma-achieve din natin mga kaibigan kung anong meron ang nagawa ng bansa nila mga kaibigan. Sana matupad yan mga kaibigan. At saka mga kaibigan, bukod pa sa nagaganap na pagbabago sa panahon na to, may papakita pa akong something na bago din mga kaibigan. Hindi tayo car guys mga kaibigan, pero maganda itong bagong nilabas ng Honda. Naglabas yan ng bagong Honda City hatchback mga kaibigan. Yan mga kaibigan, nakita mo ba yung itsura niyan? Ako, napakaganda mga kaibigan. Ako kung pangarap mo makabili niyan, gusto mo magkaroon niyan, may pambili ka niyan, or humingi ka sa parents mo, bili ka mga kaibigan. Bagay yan sa iyong taste mga kaibigan. At the same time, safety mo na siya para di ka na mag-commute, di ka na mag-shuttle. Dala mo na lang yung Honda City mo. Kaso, tatagayin ka lang ng gas. Pero, kahit na. Kung mahilig ka naman sa sasakyan, bakit hindi? At kung mahilig ka pala dun sa Popeyes mga kaibigan, yeah, check nyo sila sa Grab mga kaibigan. Kung may app kayo ng Grab, meron kayong Google, pwede nyo sila yung Google, search nyo sila mga kaibigan, at tikman na magpalibre, ilibre nyo ako, kontakin nyo ako, email nyo lang ako dyan sa baba mga kaibigan pag gusto nyo ako ilibre, or kung may gusto kayo ipadala na kahit ano, send lang kayo ng email mga kaibigan, babasahin natin yan, or mag-comment ka lang dyan down below, ating ibabasahin yan para sa iyo mga kaibigan. Maraming salamat sa pagtambay dito sa Gold Banji kahit sandali mga kaibigan. Like, comment, and subscribe na mga kaibigan dito sa Gold Banji. Maraming salamat sa pagtambay. Hanggang sa muli. Yaw, peace. Di ko alam kung paano pang ending eh. Isipan natin yan. English right now. English. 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 English right now.